Barry, it stands as a fact that you were convicted for counts of libel is that na disqualified si Philip ya uh, Pichay dahil sa apat na libel kung saan kasama niya na sentencing si Erwin Tolpo at kung disqualified si Philip e. Pichay disqualified din si Erwin Tolpo ito ang wow trending Lito Lapid Bong Revilla disqualified sa pagkasinador si Erwin Tulpo dahil sentensyado pala ito sa apat na kaso ng level ganito din ang nangyari noon kay Philip E. Pichay na tumakbong congressman sa 1st District ng Surigao del Sur laban kay Mary Elizabeth Delgado panalo na sana si Pichay pero binawi ito ng Supreme Court matapos na sampahan ng disqualification case ng kanyang kalaban Nasi Mary Elizabeth Delgado. Pare-pareho ang kalagayan ni Philip Ipichay at Irwin Tulfo na merong kaso na apat na libel at pareho din silang sentensyado kung na-disqualified si Pichay noon. Sigurado na ma-disqualified din itong si Erwin Tulfo. Only in the Philippines lang talaga na ang mga tatakbong politiko ay may mga kaso. Halimbawa, itong si Bong Revilla na sangkot sa pork barrel scam pero na-acquitted ito sa 16 counts ng graph at na-cleared pa ang kanyang pangalan sa kasong plunder 125 million pesos na ngayon ay kasama na ni Tambaluslos pangiti-ngiti sa pamimigay ng ayuda tayong mga ordinaryong Pilipino kung mag a apply tayo ng trabaho. Kailangang malinis, walang police record, walang kaso. Dapat sana may batas na gagawin na kapag ikaw ay may kaso ay matik na hindi ka na pwedeng tumakbo pa sa kahit na anumang posisyon ng gobyerno. Binunyag din ito noon ni Congressman Marcoleta ang mga kaso ni Erwin Tulfo at inamin naman niya sa Commission on Account na meron nga siyang mga kasong libel noon. Noong siya pa ay journalist pa lang, merong isang attorney noon ng Bureau of Customs na si attorney Carlos Su ang binanatan nilang pareho ni Senador Rapi Tulfo kaya kinasuhan sila pareho ni Su. Hindi inamin ni Erwin Tulfo kung sino ang kanyang source. Komento pa na mga netizen na dapat lahat ng ex-convict ay wag nang pahintulutang makapag-file ng kandidatura sa Comelec. Kala siguro ng mga tulpo na makakalusot sila sa tao, batas at sa Comelec. Noto tulpo, mga taong sentensyado na ng korte o sa Supreme Court. Vote wisely mga kababayan, wag na tayong mag-recycled ng mga senador. Iba naman, American citizen pa sila, Tolpo Bruce, Rafi, Ben, Erwin, bakit sila tumakbong politics sa Pilipinas kapag napunta sila sa US? US passport ang gamit nila? Do not vote for Tolpo, Lapid, Remulia, Binay at mga senador who enable the unjust 7 years of imprisonment of Senador Laila de Lima, Sila Pacquiao, Lacson Caetano, Villar, Soto at iba pa? Dapat niyan, lahat ng mga sintensyado na may mga kaso, dapat disqualified na kaagad mag-file ng candidacy. My other question, uh, Mr. Secretary, also appears in the report of the Commission. This is the PIR, the Profile Investigation Report, because it is indicated here that you were also convicted four times. In the RTC in Pasay City. Is this still covered by the uh, executive? So it was only on uh, the citizenship. Ah, okay. Can I answer that, uh, Your Honor, Mr. Chair? Yes, yes please, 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 Mr. Secretary. Uh, th that uh, case uh, is related to my uh, profession as a journalist, uh, Your Honor, Mr. Chair. Uh, uh, there was a conviction that that's correct, but it is uh, because of uh, my line of work as a journalist. That's uh, it's a libel uh, four counts of libel, same individual, uh, Your Honor, Mr. Chair. What does that exactly mean, uh, Mr. Secretary? If uh, you were convicted four times in a case involving uh, a single individual. No, you, it's you... not uh, for convictions, actually. It's the count, uh, Your Honor, Mr. Chair, four counts of uh, libel that I was uh, convicted uh, by the same individual. I was a columnist and I write a story about the person, uh, about the government official, actually. And uh, I have my sources and I was compelled by the court to divulge my sources, but I did not. So uh, it went all the way up to the Court of Appeals and to the Supreme Court, uh, Your Honor, Mr. Chair. Yes, that is exactly the point, mr. chair. there were four counts of libel and you were convicted by the Passaic court and on appeal, the court of appeals affirmed the conviction all the way up to the supreme court. and so, by record, and as it appears in the, prof in the uh, file report, mr. secretary, it stands as a fact that you were convicted for counts of libel. Is that, is that correct? Uh, yes, Your Honor. Um, I, I admit that uh, there was a case, uh, but it was, uh, like I said, in line with my work as a journalist, and it's one of the hazards of the trade, uh, Your Honor, Mr. Chair. Well, of course, you, you were precisely convicted because of your work. You are a, a journalist. But that does not change the situation. You can be convicted uh, either way in any other vocation. But uh, the fact stands that there is a conviction. The problem we are trying to uh, press out here, Mr. Chair, is whether or not his conviction will be uh, a uh, an issue in the uh, process of confirmation because as the supreme court initiated in several cases, mr. chair, um, libel is an offense that involves moral turpitude. and in, in some other cases uh, disposed by the supreme court, there were certain people who were disqualified from holding positions because they have been convicted of crimes involving moral turpitude. this, this is the dilemma, mr. secretary. Of course, I am uh, in support of your, uh, of your uh, confirmation as Secretary of VSWD. Uh, and uh, I believe you have uh, just uh, succeeded in uh, proving to, uh, to our people that you are qualified. Uh, but uh, this is a problem that we need to stress out, Mr. Chair. Uh, how do we uh, how do we dispose this uh, this dilemma before us because it is in the report I could not have asked you this question uh, Mr. Secretary Siya na mga container na ito siyempre binibigan din siya ng sarapi yung ibang mga ahensya para pumikit na lang at itikom ang kanilang mga bibig diyan sa mga buhayang taga-BOC. Awang-awa ako sa ating gobyerno, bankrupt na nga niya nakawan pa ng mga katawan kawatan tulad ni so. iwan ko ba rito kay attorney so bakit hindi na lang tumayo sa sarili niyang robbery holdup gang para kumita ng mas mabilis hoy so, hindi bagay sa iyo ang pagiging attorney, mas bagay sa iyo ang pagiging buwaya, nakakurbata at hold magnanako ka so wherein the complainant was indicated as an extortionist, corrupt public official, smuggler and having illegally acquired wealth all as already stated With the objective of destroying his reputation, discrediting and ridiculing him before the power of public opinion. Ito naman ang pangatlong kaso na sinampa ni Atty. Dingso laban kay Erwin Tolpo at kasama na rin dyan si Philip A. Pichay na na-disqualify na ng Supreme Court noong araw pa. Sabi niya uh, that on or before 19th day of May, the result ay sa sinulat. Tulad ni Atty. Dingson ng Bureau of Customs Intelligence Division, saksakan din ng lakas itong si Daniel Aquino ng Presidential Anti-Smuggling Unit na nakatalaga sa South Harbor. Tulad ni So, magnanakaw na tunay itong si Aquino. Panghingi ng pera sa mga brokers, ang lakan nito. Pag hindi nagbigay ng pera ang mga brokers na ang pag-release ng kanilang karkamento, wherein said complainant was indicated as an extortionist, as corrupt public official smuggler and having illegally acquired wealth, all as already stated, with the object of destroying his reputation, discrediting and ridiculing him before the power of public opinion. Itong pang-apat na kaso. Uh, that on or, on or with about 25th of June 1999, okay, the result is sinulat. Uh, Nag-file ng 10 million na libel suit itong si Atty. Carlos Sos ng Bureau of Customs laban sa inyong lingkod at ilang opisyalis ng Rimati sa Pasay City Court. Nagalit itong tarantanong si Atty. So dahil binanatan ko siya at in ang kagaguhan niya sa BOC. Hoy So, dagdagan mo pa ang pagnanakaw mo dahil hindi kita tatantanan. Buhay ka pa, sinusunog ng iyong kaluluwa sa impyerno. When I said complainant was indicated as extortionist, a corrupt public official, smuggler and having illegally acquired wealth, all as already stated, with the object of destroying his reputation, discrediting and ridiculing him before the bar of public opinion. So, yan ang mga kaso laban sa nasinampa ni Atone Dingsol laban kay uh, Erwin Tulfo at saka si iba pa na mga kasapi ng uh, ng ano, ng Remate. Ang kasama niya sa kinasuhan I si Susan Cambrine na editor, si Ray Salaw na editor din, at tapos si Jocelyn Barliso na editor, at saka si Philip Pichay, may-ari ng Remate. So, yan po ang kaso. Alam mo, sa totoo lang, ah, uh, ito ang ano, ang titingnan natin ang rason ng Supreme Court kung bakit siya na na-convicted. Ano, na so, ang rason naman ng uh, RTC, uh, hinanap kong rason ng RTC, hindi ko Makita. Rason na lang ng Supreme Court ang gawin natin. So, ang sinabi dito ng Supreme Court ay Uh, sa apilan ni Tulpo, sa apila, sinabi ni Tulpo na nagkamali daw ang Court of Appeals na hindi daw na-apply ang Burhal versus Court of Appeals. Ano ba yung Burhal versus Court of Appeals na kaso? Sa Burhal versus Court of Appeals po, yan po yung sinasabi na ang sinuman na magbibigay ng mga opinyon laban sa isang tao na uh, sabihin natin official ng publiko o public figure ay hindi siya masintensyan sa libel kung ang kanyang opinion ay uh, pwede natin sabihin rasonable. no may basihan na na pangyayari o di kaya facts kung sa English pa yan ang sinasabi ng uh, Borhal versus Court of Appeals tapos yan po ay nasa JR number uh, uh, one, uh, one, uh, one, uh, one 129 466. Okay. Tapos yan ay nilabas na decision ng uh, Supreme Court noong uh, January 19 1999. Okay. So ngayon nakalagay dito ang sabi ng Supreme Court ay hindi mag-apply sapakat uh, sabi niya na ng Supreme Court that there is no question that the status of attorney so as public official so dapat sana mag-apply. Pero anong ginawa ni Mr. Ano, anong nangyari? The court has uh, long respected freedom of the press and upheld the same when it came to commentaries made on public figures and public interest. So nasa public interest naman talaga dapat, no? Even in cases wherein the freedom of the press was given greater weight over the rights of individuals, the court, however, has stressed that such freedom is not absolute and unbounded. The exercise of this right or any right enshrined in the Bill of Rights indeed comes with an equal burden of responsible exercise of that right. The recognition of right is not free. Sabi-sabihin, hindi absolute na ikaw ay babanat na babanat. No? Ayan ang sinasabi ng Supreme Court dito. Sa, uh, sa kasong ito, ay nagkaroon ang, ang, ang crucial dito ay inamin ni Tolpo na hindi niya kilala si Atorneso at hindi niya rin naka, naka, nakait, nakita, miniminsan, bago siya nilabas ang kanyang sinulat. Pero inamin niya rin na hindi siya naga uh, imbestiga ng malalim para bago niya sinulat yon. So sa kanyang depensa sa trial court, uh, sinabi rin ni Tolpo na ang kanyang mm, ang uh, ginamit niya yung mga niya sa pagtira ay uh, told to proclaim knowledge of people using may kilala din siya ng mga tao doon na tumitira para kumita. No, he had pero inargumento niya na it may have been someone else using the name of attorney so for corrupt practices. Sabi sabihin, parang inaamin niya rito na dahil hindi siya nag-nag-research uh, nag kung kanino niya nakuha ang detalye tungkol kay Attorney So. So itong naging dahilan kung bakit sinintensya ng Supreme Court. Hindi ka pala nag-usisa eh. Medyo hindi ka panipaniwala ang iyong akusasyon laban kay attorney so. Kaya, at hindi ka nag so inamin mo na hindi ka nag ibig sabihin ang tawag niya sa English, reckless disregard of the truth or falsity of the imputations. So, yan po ang naging basihan kung bakit siya nasintensyan. Actually, kabaliktaran ito ng kaso ni Rafi Tulpo. Kung saan si Rafi Tulpo naman, ay naabsuelto. to din, tinira niya rin ng Rapi Tolpo si Mr. Rolando Dingso. Kaya nga lang, ang binasihan naman ni Rapi Tolpo ay mayroon siyang pinanggalingan ng mga sources of information. Hindi kagaya kay Erwin Tolpo na inamin niya na kulang-kulang ang kanyang mga research. So, ito po ang naging uh, dahilan. Ngayon, sinintensyahan siya ng RTC at Court of Appeals na makulong, uh, tingnan natin ang desisyon. Sinintensya na sa namakulong makulong ng hanggang uh, dalawang taon sa bawat kaso. So, ngayon, ang uh, nangyari, umakit sa Court of Appeals, ay pinagtibay ng Court of Appeals ang desisyon ng uh, RTC. Pagdating sa Supreme Court, Pinagtibay din ng Supreme Court na ang uh, ang kwan, ang pagkasintensya sa kanya ay, ay mali at may di, uh, kwan. at ibig sabihin guilty si Erwin Tolpo ng apat na libel case. Apat na uh, libel offenses. Sabi ng Supreme Court, na, uh, this argument is al Sabi niya sa inargumento kasi ni Erwin Tolpo na na nang na si Attorney ding so, ay official ng Bureau of Customs uh, na nagtatrabaho sa Sanaia so he claims that he is arise in a cloud of data to so the identity of real party report na ka na Kung ano na kumbaga ang nangyari sa kanya evasive na siya So ngayon tama nga naman na kukulang siya sa tinatawag na uh, pag pag research pag uh, hindi niya na confirm ang kanyang mga facts So, ito naman ngayon. So, ang sentensya, however, pasalamat si Tolpo dahil sa akin. Bakit po nagpasalamat? Siya po ang pangalawang tao, sila ni Pichay, Mr. Do, uh, Philip E. Pichay, ang nag-benefit o nag sa aking ginawa. Nagsampa kasi ako ng petition sa pangalan ng National Press Club noong 2008 sa Supreme Court at hiningi ko sa petition na lahat ng mga media at mga tao na masintensyan sa libel ay huwag nang ikulong kundi uh, par patawa na lang ng, ng, ano, ng pina o multa. Kaya ang parusang kulong na pinataw ng RTC at Court of Appeals dito ay kinanggal na. Kaya itong sinabi ng Supreme Court. Wherefore, in view of the foregoing, uh, the CA decision dated uh, eh, to June 2017 17, 2003 in CAGR CR number 253 served by a firm. So, sabihin, na affirm. So, sabihin, na-affirm ang kanyang sentensya. Pero, binago with modifications in lieu of the imprisonment, the penalty of to be imposed upon petition shall be a fine of 6,000 pesos. So, times 4. So, bali 24,000 pesos. Pero, pinatawan sila ng danyos na 1 million. Pinapabaya sila 1 million na magbabayad sila kay Attorney Dingso. Kaya, sabi ng Supreme, ng Supreme Court, wherefore, the court finds the accused Erwin Tolpo, Susan Camry, Ray Salaw, Jocelyn Barlizo, and Philip Ipechay guilty beyond reasonable doubt of four counts of the crime of libel as defined in Article 353 of the Revised Penal Code. Okay, and each of them shall pay a fine of 6,000 pesos per count. So, 6 times 4, so that is 24,000 for each of them. And in addition, pinagbayad sila ng 1 million pesos. At itong desisyon na ito ay ipinalabas noong September 16, 2008. Okay? So, ngayon si kasama diyan si Pichay, si Philip Pichay. Ngayon, isasight ko naman, bagong kaso naman noong January 26, 2016, dahil tumakbo si Philip Pichay sa pagkakongresman sa Surigao at nanalo siya at ang kalaban niya ay tinalo niya na si Mary Elizabeth T. Delgado ay nagsampa ng disqualification laban kay Philip Ipichay. So ang tanong ngayon, dapat ba i-disqualify si Philip Ipichay dahil kami may sentensyado sa salaybel although walang kulong at parusa niya ay multa lang? Ang sagot ng Supreme Court ay disqualified siya. Hindi na siya pwedeng tumakbo ng congressman. So ibig sabihin, halos kapareho ang kalagayan ni Philip Pichay at saka ni ano ni Erwin Tolpo. So kung pariho ang kalagayan nila, kung disqualify si Pichay, eh di disqualify din si Erwin Tolpo. Ganun lang ho kasimple yan. So kung disqualify si Erwin Tolpo, ibig eh, sabihin hindi siya pwedeng tumakbo pagka senador. So sabi nito, wherefore we grant the petition. Ibig sabihin, nag-petition si, si, si Mary, Mary Elizabeth T. Delgado. At sa kanyang petition, gusto niya ma-disqualify si Philip E. Pichay. At sinabi niya, kasi ang una ginawa ng House of Representatives Electoral Tribunal ay nanalo si Philip A. Uh, Philip E. Pichay. Pero nagsa, pumunta sa Supreme Court si Mary Elizabeth T. Delgado at pinayagan at siya ang pinanalo ng Supreme Court kinatigan siya. At ang sinabi ng decision ng H-Ret uh, ay binaliktad at diniklara na uh, Phillips E. Pichay is ineligible to hold and serve the office of the member of the House of Representatives for the First Legislative District of Surigao del Sur. So petitioner Mary Elizabeth T. Delgado is declared the winner for the position of the member of the House of Representatives for the first Legislative District of Surigao del Sur in the 13 May 2013 elections, considering the term the person will end on 30 June 2016, the decision is immediately executory. So, yan po. So, ibig sabihin, ang aking argumento dito, na deklarana na ng Supreme Court na disqualified si Philip uh, Pichay dahil sa apat na label kung saan kasama niya na sentensyan si Erwin Tulpo. At kung disqualified si Philip E. Pichay, disqualified din si Erwin Tolpo. Kaya yan po ang kadelikado sa sitwasyon po ni Erwin Tolpo. So ladies and gentlemen, ang ano ba may pag-asa pa ba to si Erwin Tolpo? Well, I hindi ko muna sabihin sa totoo lang dahil naging abogado ako, kabisado ko discard dito. Pwede pa siya magkakaroon ng pag-asa. Pero ulitin ko, Mr. Erwin Tolpo, magkaibigan tayo. Magkaibigan kami ni Rafi Tolpo at dahil pariyo ay galing sa media, isa lang po ang masasabi ko rito. Ako po ay naghangad na tanggalin ng krimen ang libel sa Pilipinas. At kung tatanggalin ng krimen ang libel sa Pilipinas, ay ito ay sa totoo lang hindi makatarungan para sa mga nagtatrabaho sa TV, tatrabaho sa mga vlogger, nagtatrabaho ng mga, mga sa dyaryo, kasi kasama sa trabaho po ang pagsusulat. Kasama sa trabaho po ang pagpupuna. Kasama sa trabaho po ang pagbabatikos. At kung ganon mukhang hindi naman kaaya-aya sa tingin ng tao na ang mga taong pumupuna ay siyang tumutulong talaga sa bayan. Kaya nga tawag sa mga taong ito sa mga media ay fourth estate. Kung bakit fourth estate? Ang first estate ay office of the president. Ang second estate ay ang Office of the Legislature na binubuo ng House of Representatives at Senate of the Philippines. Ang third estate, iyan po ang binubuo ng judiciary mula sa Supreme Court pababa hanggang sa pinakamaliit na korte. Ang pangapat na pumupuna ang trabaho niya ay pupunain mga pang-alipusta at ang pang-abuso ng mga opisyal ng bayan, iyan po ang media. The, because the, that, is that work of the media, siguro it stands to reason na dapat wala na sana itong libel case. Pero gano, ang problema natin, the law may be harsh, but it is the law. Dura lex, sed lex. At kung iyan ang batas at wala tayong magagawa, malupit man yan, iyan ay batas. So kung sinasabi ng batas na disqualified si Erwin Tolpo, I'm sorry. Ganun na talaga, disqualified na talaga. So, ang ibig sabihin, kung malakas ang team ni Mark BBM, at least nabawasan ng isa, tataas ngayon ang chance ko na baka manalo ako sa pagkasinator. Ganun lang po ang ating ibig sabihin dito. At dahil diyan, magse shout out na lang ako sa aking mga uh, tagapakinig. <coughs> Boy Gonzales, uh, uh, sa taas na nagsampisa tayo ha. So kay dito tayo kay ano kay kay Fli Vlogs, Janet T, Victor Choice, uh, tapos si eh, Edil Ed, Edel Aguilar, Philger uh, Filger Vlogs, si, <clears throat> tapos si Janet T, Good, di siya dapat sa Senate. Frederick Iloro, Buena Balbiron Carta, <clears throat> Maria Tan, Eleanor Casanova, tapos Revin Napa, Good morning from Cabanatuan City. Elisa, Elisa Cañete. Tapos good night kasi ibang bansa pala si Elisa. So humility ng Ricky Mantili. Uh, Buyet Potensiano watching here in San Diego, California. Tapos Maria Tan, Marjorie Bilguera, Manuel Toribio, Susan Ramos de Jesus. Tapos Diamond Sky Power Jollibee, Sangkot Uh, uh, sangkat sangkot corruption anomaly katiwalian ayuda DSWD benefits kasama ko diyan request ihalo ko father uh, inunan sariling uh, interest na siya siya gawain sa panahon digong sangkot uh, Pugo pogo so ramos de jesus uh, good morning po toto housing cruzano cruz uh, katua ang mga tulupong uh, Napa Senador Toto, numero uno ka sa amin para sa senador. Sana marami pa yung bumuto sa iyo, lalo na dito sa Nueva Ecija. Maraming salamat sa mga Nubo <clears throat> Tapos, sana pati pa ka Nueva Vizcaya, bubuto rin sa akin. Okay, Napoleon Tadino. At Atadina, good morning. Good afternoon, General Watching from Sunnyvale, California. Jose Quintal, Santa Ines. Huwag na ibuto ang mga ganyan. Ah, uh, ori na kandidato <clears throat> baka manalo and then someone file a, uh, a, protest against them sayang ang boto Phil Jr Tabayuyong mabuhay po Diamond Sky Power Jollibee sana uh, trapo basa, basahan sang uh, sangkot na uh, sangkot plunder corruption uh, pindo budget itapon agad huwag ihalo pag uh, nakapinsala na nabalot kabalaghan kagrabe pinsala ko tapos uh, basahan uh, ibig sabihin ano pa <coughs> Emily Capistrano good morning good, mo good morning good morning Dr. Toto Kasing watching from San Jose California uh, thank you po uh, God bless you and your uh, family Nancy Siniso Sinisa good morning Katoto uh, Ziao B hello Nancy Siniso as uh, Sinisa to uh, Tulupong Novo Monrey Cruz ito yung matapang kuno na nang basto sa uh, isang general na matinong gumagawa lang ng kanyang tungkulin na sa sampalin daw pero di naman nakakakuntra.